What's up, guys? So it's good to be back here in the mountains again. It's been a while. Kasi akala namin doon sa may malapit sa base camp. So pag doon, mga 5K. Ito siguro 4K naman. Kumbaga nabawasan tayo. Mula doon sa kanto hanggang dito, ano mga 2K na eh. Mga 2K na lang. Maganda din doon sa may ano, yung sa may labong. Ano ba? Short video lang. Yes, nice. Nice ba? Sa kabilang side naman, ano may ayaas? Sa kabilang side, wawa, yung doong side. Ito kasi, sa side siya ng Karawagan. Kumbaga dun sa ilog, dito yung siya.
video ko, merong yung video ko, merong ano. Siguro. Ay, ito ba kayo ng 5-20? Malapit hindi ko daw. At saka, Maning. at saka ano to? Tubig na to ba? Dito banda? What's up guys? Welcome to Baguio. Baguio in Rizal. Nice. Alright. Alright. So, Sir, kung kakain po kayo, last bill po kayo ng 100 kayo sa tao. Pinagre na po. yun. Touchdown. Touchdown sa Camp Sandugo. Ano pa na? Nice. Yan. Camp Sandugo, touchdown. Yan si Win. Hey. Focus. Alright, so ito ang view pag nasa Camp Sandugo ka na. Nice, ganda. Grabe. Ayan, so madami din silang mga kainan. All time climb yung mga tapo kasi hindi lang naman isa yung daanan. Mayroong daanan sa Cotabato side, mayroong sa General Santos side, mga ganun. Ito na lang gagawin mo talaga. Maliban lang pag-inom ka na tapo.